Kakaantok. Ang init ito sa bahay. Gusto ko magbakasyon. Saan kaya maganda? Gusto ko rin mag-swimming. Tara, samahan niyo ako mag-swimming. Papuntang Marco Polo Hotel ng Cebu. Let's go! Single ride? Nope. Family ride. Bago tayo makarating sa destination natin, dadaan muna tayo sa lugar na ito. Welcome to IT Park of Cebu. Ito po yung parang Makati City dito sa Cebu. Dabas Mini Makati Business Center. At ito po ay tinatawag na IT Park. Dito po nakalocate ang maraming BPO businesses or call centers. At dyan naman ang Waterfront Cebu City Hotel. At meron po itong casino po doon sa loob. Okay, back to driving kasi yung Marco Polo ay nasa taas po ng bundok dito sa Cebu. Kaya overlooking the city po ang view sa hotel na ito. Ayan, malapit na tayo sa destination natin. Ayan, andito na tayo. Pagkatapos ng gate check, pasok na tayo sa loob. On my right po, ito po yung parking space nila which is kasya po hanggang 200 cars. Maluwag po siya. Now, let's turn left. Pasok na tayo sa mismong building ng Marco Polo Hotel. Naku po, napaka-accommodating ng mga hotel staff dito. Kaya sigurado mag-i-enjoy kayo sa stay nyo dito sa Marco Polo Hotel of Cebu. Baba muna tayo at pupunta tayo next sa room tour. Once again, welcome to Marco Polo Hotel of Cebu City. Right now, ipapakita ko sa inyo ang outside view ng Marco Polo. At ito po yung parking space nila. At maluwag talaga. By the way, ang Marco Polo po ay isang 5-star hotel po. And without further ado, let's go inside the hotel. Right now, we are at the 15th floor of Marco Polo. Ito po yung hallway nila papunta sa room. Tara, let's have a peek inside the room. On my left po, meron po silang entertainment section. They provide us with a 32-inch TV and a medium-sized desk. Puntahan na natin ang window nila. Let's have a look outside kung ano ang view dito. Wow! Di ba ang ganda? As you can see, makikita po ninyo ang buong Cebu City. Wow! What a nice scene! By the way, the hotel is very kind of us. They give us a free upgrade sa room and they give us the City View Room Deluxe. These are the two beds, one standard and a king-size bed. The room has a good lighting. Hi family! Hi team! Oh, so cute! Hi Sam! So playful! Hi mommy! So lovely! Okay, let's wander around the room. This is the kitchenette. They provide us with one kettle and dalawang cups at with the complimentary coffee, tea, and sugars. Below the kitchenette, they provide us with one ref. At meron itong dalawang complimentary bottled water sa loob. Moving on the left, may big cabinet dito. Let's have a look inside. A drawer with a hair dryer inside. And sa taas nito, may safety deposit box or cabinet para sa ating mga personal belongings. Pagkatapos nito, may salamin din silang malaki dito sa labas. Okay, now let's have a look the other side of the big cabinet. Malaki po ang space ng cabinet. Dahil po, kasya po ang baby stroller at dala naming mga bagahe dito. And meron itong dalawang bathrobe sa loob. O, di ba ang laki? Okay, next. At ito ang fire exit plan kung may emergency sakali. Okay, next. Dito naman tayo sa
comfort room. May sink dito at malaking salamin at isang zoom-in mirror. At ito po yung kasama sa mga komplementary nila. Mga shampoo, conditioner, soap, at toothbrush na may kasamang toothpaste sa loob. At ito ang isang face towel. Dito naman, at ito po ang toilet bowl nila at comfortable naman umupo dito. Moving on, may isang floor towel sa baba. Ngayon, tingnan na natin yung shower room. May anti-slip mat dito. At ito ang control levers, shower head, at separate na rain effect shower head. At mayroon din silang dalawang towel para sa guest nila. Yan lang po sa room tour. At later, mag-dinner out na tayo. Tara, samahan nyo na ako kakain sa labas. Let's go! Andito na tayo sa Top of Cebu Restaurant. Ayan. It is my first time to come here, so I hope masarap yung pagkain nila dito. So tara, pasok muna tayo. So, mahiram sila sa mga PWD nating mga kapatid. Ayan, nakaset na po yung dinner natin. Yan ang mga 3 angels na mga anak namin. Ito po yung sisi ko, mga vlogger din. Papakilala ko sa inyo si Ready Set Grace at si Simply Shami. You can visit also their YouTube channel pag gusto nyo malibang. Okay, napakaganda po ng view dito. Still overlooking the city ang view natin dito. So, napaka-refreshing ang feeling habang kumakain tayo dito sa resto. O diba? Ang ganda ng city view dito. Kahit gloomy ang mundo, may light pa rin at the end of the tunnel. Tuloy lang ang laban sa buhay at minsan, kailangan natin maging masaya habang andito pa tayo sa mundo. That's it! Kain muna tayo, Chibug time! Mamaya, papakita ko sa inyo yung shots ko dito. Pagkatapos kumain, let's go back to the hotel and let's wait for sunrise. Good morning sa ating lahat! Kain muna tayo bago maligo doon sa pool. Let's have a look kung anong breakfast buffet nila siniserve dito sa Marco Polo Hotel. Okay, ayan na po. May bangus tayo, may chicken afritada, at saka may pork tocino. Meron ding talong with ground pork, danggit, and fried dried squid. Masarap po yan. At meron naman congee. Mainit pa yung congee. Mga add-ons para sa ating congee. Yan. Marami po siya. May plain rice. At meron din tayong garlic rice. At eto naman para sa ating sauce. Okay, sa dessert naman tayo. Yogurt drinks sila. At may mga toppings din. At eto, kung gusto nyong parang finger foods, ayan, may mustard at iba pa. Peanuts, biscuits, raisin. Dito naman, may corned beef. At chicken chipolata. Yan, tomato. Scrambled eggs. Siyempre, present yan. And baked beans. At eto naman ay oatmeal. Kung sino nagda-diet, diba? Saka frittata at macaroni. Yan, may sunny side up egg, ham, patata bravas. At saka bacon. Meron din bacon dito. Yan, may finger foods na naman tayo for
Ayan. Ayan. Ito, juices. Meron din silang freshly served na freshly sliced na mga prutas. At syempre, cereal. Ito naman dito. Oh, may Spanish sardines. Okay, tikman nyo yan. Masarap po yun. Sarap. Tikman nyo yan. Masarap po yan. At ito naman, salad. Green salad. Yung nagda-diet natin dyan. Ayan. May Japanese food din tayo. So, may sushi. 3 klaseng sushi pala ito. Okay? At syempre, meron din tayong kimchi. So, may Korean foods din tayo. Especially kimchi. At may miso soup. Okay. So, ito naman. Pastries. Ayan. May sliced bread. May croissant. At saka butter. Ito. Mini cupcakes. And French bread. And ibang croissant na rin. At ayan. Meron silang freshly baked pandesal. Sarap po niya. Natikman ko po yun. Ang sarap talaga. Kasi freshly baked. Kakahain lang. Ayan, ito naman mga cakes. Pili lang kayo dyan. Ang dami po pagpipilian. Ito naman ay pang-garnish natin sa ating mga kung gusto nyong pang-garnish sa mga bread natin. Ayan, ang dami pong pagpipilian. Ayan, wear face mask po. At syempre, huwag natin kalimutan si pancakes at waffle. Ayan, ang dami po. Hinihintay ko po yun maluto. Ayan, ito puto maya. Ang sarap po niyan. Pilipinong Pilipino. Siyempre, hindi mawawala ang ensaymada. At ito naman ang native hot chocolate dito sa Pinas. At pagkatapos natin kumain ng breakfast, pahinga muna tayo saglit. And then, see you at the swimming pool later. Ito na po yung pool. May pambata at pang-adult. At marami ding itong mga upuan at poolside bed and tables. At malinis po ang paligid dito at yung pool. At mayroon din silang waterfall effect dito sa pool na ito. At napaka-alert po ng mga lifeguards dito, kaya safe po maligo dito. But of course, as a parents, maging alert po tayo para sa safety ng ating mga anak. Ayan po si Sam. Gusto nang maligo sa pool dito. As you can see, nag-enjoy po yung baby kong si Sam. Since siya ay bata, talaga magugustuhan niya ang lahat ng party sa pool. Kaya please doble alert po tayo sa pagbabantay ng ating mga anak. Overall experience, nag-enjoy po ako sa stay ko dito at masarap yung pagkain nila dito sa Marco Polo Hotel. Hanggang sa muli, kung nagustuhan ninyo ang video na ito, consider liking the video. And pag kayo ay baguhan sa channel ko, mag-subscribe na kayo at pindutin natin ang bell icon para ma-update kayo sa mga bagong video na upload. Once again, ito muli si Rich and thank you for watching The Pims TV. See you next time!